Ching, ching. Oh. Sa kay video na oh. Kaya pag-content ko naman. Ito guys, nagtapunta ko ng yan na. Mo na ilang dulaan dari po no. Di sure yan. Wapo na iba pag mo ko naman, nurok na ako ng mga kasagbot. Wapo na ni pag manurok. Kita nakataon si Mario, sinuwi ko sa ayaw madami mga iwaan mo Tira na pagkapigas. Ang sana di baik tapik. Ay. Di pa. Saya bukuan sa ako. Drink. Miyak ang tao. Ay, straight pa. Palay. Pero di ko siya dito. Adili ko ano Dia guru kami loy. Kita lupot yun na. Alam. Wala. Para sih. Mau apa? Kadaghan ng tao no? Di, nakagamay noon. Kadaghan ay. Hindi na ulit ako. Jadi